Hi mga moms! Nako, late na ako nakapunta rito ngayon sa store dahil sa Tokwa. Alam nyo ba yun? Pero bago yan, paalala lang, don't skip the ads. Habang pinapanood nyo itong video na to, tuloy-tuloy nyo na yung play. Huwag nyo alisin yung mga ads na lumalabas. Please, I love you mga moms. So habang nagsasandok ako, nagtatakal ako ng kanin, pagpatuloy natin yung chika, yung chismis. So ayun na nga. Sumabay ako kina Brenda kanina. Papunta ng bayan ng Puerto. So from here, mga tatlong bayan, Taguluan, Villa del Puerto, para makarating ako doon. So gano'n siya kalayo. Sinadya ko talaga yung Tokwa. And walang available na Tokwa. Wala akong nakita na Tokwa doon. Hindi siya pwede. Nakakaloka. Doon para sa Cagayan de Oro. Kaya, shoutout sa mga taga Cagayan de Oro. Baka naman pwede yung supplyan yung bayan ng Hasaan or yung karating bayan para naman kung medyo malapit-lapit sa akin. So, I'm planning na magbumili ng marami. So, worth 200 or 300. Nagpasabay na ako doon sa taxi driver. Kaya Ricky, shoutout sa iyo. Baka naman. Nagpasabay ako sa kanya para uli niya mamaya. Kasi kung ako yung pupunta ulit ko rin, baka anong oras na ako makapunta dito. Eh, si Michelle, sumasakit na naman daw yung ulo. Kasi nga, ayun, sana all. Regular ang labing-labing. Totoo. Kaya hindi ako nakapagbili. Kaya bukas abangan ninyo yung aking paggawa ng tokwa with toge at tokwa at baboy. So gusto ko talaga mag ano ng mga bagong ulam para sa aming mga suking mamimili. So as of now, ito nagbabalik. Ilan to, ate? Hindi mo nila yung kanin? May natira pa. Ma'am, thank you so Thank you rin, ma'am. So, ayan na. Nag-claim na yung ating mga teachers ng kanilang much. Ano mga... na nagawa ko is... 12? Ano na? 12 na? Sinulat mo? Wala. 12 na? Ano? Muli. Bali. Ano sa'yo muli? Maray. Maranay. Malimit. Ay, hindi ba ano? Hindi umabot ng 20? Ha? Oo, kasi may nilagay mo na itlog tsaka bell pepper. Kamatis eh, may kuhan, tahos. Ha? Kakaiba naman yung maranay namin. So mamaya papakita ko naman sa inyo yung iba namin mga pagkain ngayon. Grabe. Pero okay lang kung worth it naman. Kasi gagawa rin ako ng tokwa at baboy. So abangan niyo anything with tofu. With tokwa. Diba? Healthy din naman kasi yun at masarap. So hopefully magustuhan ng ating mga pictures nito. Or ng mga bata. See you there. By the way, wala pa lang ngayon si Gwen. Umuwi siya sa kanila. It's emergency. No, kailangan niya umuwi. Para sa kanyang pamilya. So, kung ano man yan, hayaan na lang po na, or hintayin niyo na lamang po na siya yung magpaliwanag. Kung bakit siya talaga umuwi sa kanila. Kasi, ayoko naman po i-chika sa inyo bigla. By the way, hopefully maging okay lahat. Okay. So, tapusin ko na ito pag sasandok ko later. Kita ko sa inyo yung aming mga pagkain. Yan na. So, ito na mga mams na para sa ating ulam for today. Today is Monday. So, wala tayong gulay. Hindi ako nakapagluto ng gulay. So, meron tayong, ito, Riday, pakita natin. Ito yung ating sotanghon. Mukha na ubos agad. Mukha marami agad na gutom. We also have menudo, mechado fritada. Ang nag-iisa na lang po na maranay. Diba? We also have fried bangus and pork chop. Actually, nagulat ako puro fried talaga.
fried chicken, leeg, we have meatballs and lumpia. At syempre pa ang chicken curry. Oh, diba? Ayan. At may pa-dessert tayo. Tingnan nyo naman tong aking mga angels. Hindi, lalo na yan si ano. Magkano daw to? 10. 10? 5 lang dapat to. Mahal masyado to sa 10. Kaya 2. Kasi may packaging. Tikman nga natin kung masarap. Ako mamaya erma-erma. Ha? Order daw? Ayan. Panakita mo. So ngayon, meron daw tayong order mula sa ating kapitbahay. Ngayon ka palang mag-aalmusal, Nay? Mamahaw pa lang? Ayan, so, ngayon naman, ipakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili ko kanina doon sa merkado. Hindi ako makapag-vlog kasi gawa po ng nasa palengke, so maraming tao. Kaya ikot tayo. Unti na lang yung nabalot kong kanin kasi marami na rin araw kumain kanina. So, talaga po tayo sa likod. Ayan. Ha? Yang? Ito yung ating nabiling gulay na nangka at saka dabong. Ayan. Ito yung togi na nabili ko mula sa kapatid ni Rhea. So bukas lulutuin na namin yan. Kalami. Magtitinda kami ng lumpiang togi. So abangan nyo yung lasa. So ito na mga moms na ko kasi halos onti lang din yung naluto natin yung araw na to since it's Monday. Ubus na po yung ating mga ulam, minuto, sotako. 60. Pwede na 50 yan. Hi, ma'am. Magbabayad ko. Ay, ito. Bilang pera mo? 10. So, duha na lang para 5 pesos na. Ayan, so onti na rin natitira sa atin. Isang bangus, chicken curry, and ito na lang. Actually, kinulang kami yung ulam. Kasi sinain namin kulang na rin. Hopefully, maubos pa siya kasi ang dami ko mga teachers sa likod. So, tapos wala pang alam pa. Nandiyo sila. Ibang student papasok pa lang, iba pa uwi. So, mukhang maaga-aga talaga kami mapapauwi ngayong araw na ito. Kaya, maaga rin ako mamamalik pala. Para na sa ganun maaga rin maka-uwi. May tons te? Itons? 20 lang po. 20? Isa. Hi, mag-pay ka, ma'am. Titigman natin yung tindahan niya kasi 10 piso ang mahal-mahal ng package. Ang mahal-mahal po ng niya, packaging niya. Shallers kayo po. Diba? Hi, ma'am. Pila po ni ma'am? 10. Pero hindi siya ganun matamis. So good siya kasi hindi siya ganun shoot. Wow. Okay na. Wala mo na ako sa gitamis. Nag-advertise. Kani ang Ikaw daw kay ma'am bangus. Book. Pero napay siya yung tinit. daing. Ikaw po. Minarinig yan sa bawang, sa suka. Parang dagupan style, Pangasinan. Let me see ha. Di ba ma'am no? Parang may mali. Pwede may
At toyo. Sabi ka naman mambas sa akin. Ano, ma'am? Venice. Tsaka may feeling. Marshmallow pala yan? Akala ko kanina melon. Sabi ko may melon. Wala. Marshmallow. In fairness, masarap. Thank you. Thank you, ma'am. Ubos na rin yung aming bangus. Ma'am! May toge ako bukas. Toge. Okay. Na may tokwa. Okay. Makain kayo, no? Tokwa. Makain mo na ako, hindi masyado. Try ko lang bukas. Thank you. Okay, thank you, ma'am. Tingnan natin kung mauubos mo bukas na po. See ya. So, eto na mga moms, no? So, ngayon, ipa-finalize namin na tatlo na lang muna kami ngayon napapasok. So, hindi muna namin i-activate yung ihaw-ihaw or ala carte. Kasi matumal talaga siya. Actually, mahina yung sales niya. No? Mahina talaga yung sales niya. So, parang hindi siya appropriate for me na nagtatapal ako na nagtatapal for how many weeks. Kapag kinulang na siya ng tinda is natatapal ako. Wala namang bumabalik sa akin. So, sabi ko wag muna siguro. Stop muna natin yung a la carte. So, tayo muna tatlong may iwan. Yes. So, ang ano oras kita marating? Kasais. 6 or 7? Ano yan? Anong bata? Sa bunso. Dungan. Diretso ka na rito. O, gikan dito. Ay, nagayon. Tapos ikaw, Michelle, 2:30 na dito ka na, di ba? Oh. 2:30. Gising na yung kaluluwa ko. Grabe ka, eh. 2:30 kasi kaluluwa mo kasi kinakalabit ka. Wow. Kali, uy, bata. Kuhan ko, maadlo ko malit. Kasi Dahil, makatanong siya balik. Oh, dito na ko magkawata alas city. Alas City na makabalik. Kamata balik. na ganito na lang, basta kami ni ano ang maiiwan ni Diday sa hapon. Sa patapusin na natin tong lunch, escape ka na. Oh, pwede naman po. Kaya kamulo, magluto ka ng kuan. Lumpia, pwede man po mo start and magluto. Oo, ang idagdag na lang natin sa showmix. Nagkagalan-talan ka. Masuna ko ang pride. Kulay-kulay man. Sige na, tanaw pa eh. Balita na, pag, yun nga lang kasi, ito pala ang wino-worry ko kasi may mga skid ako ngayon na baka bigla ako, wala, ayos. So, Alam, may man. ngayong Friday, so baka ang gawin natin na lang, Ano naman yapon? kaya yung Hindi dalawa. man kayo dagang luto pa sa Friday. Sa Friday sa bagay Gamay din. naman. Ang importante dapat mag-focus. Yung mga Friday. Sa ako bahala pagdating sa pamamahay. Ayo! Ako na bahala. Ayaw, may gastos na naman. May gastos Kunin mo na kasi sa inyo naman yung isa. May gastos na naman. Kunin mo na! Oh, sige ha. Ayaw mo ha. Ikaw na lang, Diday. Bantay lang humingi ka ulit ha. Sige lang. Saan niya? Amin na. Kung pambayad, wala ako dyan. Wala ako dyan. Pero pag may lang, Di ba? sarap yan. Kasi po yung aming... Walang iyak. Talagang tayo. Meron naman kaming supply ng Four Seasons del Bate! Dalmate, wag ka naman. Baka naman. So, gano'n na lang muna. So, ano muna. Pahinga muna si Tomby, si Maria Princess, Danica Sofia Marie Rose. Kasi, wala. Ano tayo ngayon? Kasi nadadagdagan yung expenses ko. Wala yung savings ko, sayang lang, no? Anyway, so hopefully may unawaan niya, maintindihan niya rin, especially kami mga nandito, kami nakakaramdam ng sitwasyon. So, thank you for now. And please don't skip the ads. So, please, ano na kami, Diyos. Thank you sa nagpautang!